Shout out everywhere, here and there. This is your Bini Girl, aka Xtine, and welcome to Xtine Vlog! Okay guys, minimelt ko na yung asukal. Pero lalagyan ko ng konting tubig para support doon sa imimelt ng asukal. Kasi pag puro lang, pwede siya agad tumigas eh. At least pag may konting tubig, lapot lang siya at melt. Para hindi siya agad magtigas dun sa may planera guys. Kailangan puro ang pag-melt natin. Lagay ko na natin yung asukal sa planera. I-spread natin. Ilalagay natin yung ginawa natin yung naghalong itlog, EVAP, at condensed. Balik tayo dito sa pinakuloang tubig. Lagyan na natin siya. Ayan ang itsura niya. And make sure guys na kulong-kulo yung tubig natin sa ating steamer.